Hey guys! For this episode of Foodie Pinoy, magluluto tayo ng easy chicken breast Katsudon recipe. Stay tuned! Gagamit tayo ng 400 grams chicken breast. Tanggal na yung skin at buto. I-pound natin ito para matenderize ang ating chicken. Gumamit ako ng plastic labo para hindi naman messy ang pagpapound sa chicken. Pwede din kayong gumamit ng cling wrap. Ang next step ay season with salt and pepper. Lightly season lang kasi may sauce naman itong katsudon. So, ito na yung magbibigay ng mas in-depth na flavor sa ating dish. Ang next step ay mag-crack ng 2 eggs at batihin. Gagamitin natin ito sa pag-coat ng breading sa chicken. Start na tayo sa breading. I-coat natin ng all-purpose flour ang chicken. Then, dip sa egg at make sure na coated lahat ng surface ng chicken. Last step is coat with breadcrumbs. I'm using my left hand sa flour and egg, while yung right naman para sa breadcrumbs. Okay, frying time na! I'm using my cast iron pan to fry our chicken. To check kung mainit na ang mantika, maglagay ng konting breadcrumbs at kung nagbubbles ito, good to go na. Pwede nang ilagay ang chicken. Kapag nagpiprito ako, cast iron pan ang ginagamit ko kasi hindi dumidikit ang niluluto ko and at the same time, crispy yung nagiging outcome. Interested ba kayo? Check out the link below kung saan ko nabili itong cast iron pan. Tada! Done na tayo sa pag-fry ng chicken. Maghiwa naman tayo ng white onion.
By the way, for 1 serving muna yung gagawin natin, kaya half lang nito ang ilalagay natin sa pan mamaya. I-chop na din natin yung leeks. Sa isang pan, ilagay ang half ng white onion. Lagyan ng 1/3 cup ng tubig, 1/4 teaspoon of chicken powder, 1.5 tablespoon of soy sauce, two tablespoon ng mirin, at 1 tablespoon of brown sugar. Bring to boil and simmer for 1 to 2 minutes until luto na ang onion. So, habang iniintay natin itong maluto, don't forget to subscribe to our channel at manood na iba pa naming videos. Marami kaming recipes na pwedeng nyong idagdag sa weekly menu nyo. Okay, ngayon pwede na nating ilagay ang ating chopped chicken breast at hayain nating masuk ng one side ng chicken yung sauce. Lastly, ilalagay na natin ang 1 piece beaten egg and chopped leeks. No need to fully cook the egg para medyo creamy pa ito. Eventually, maluluto din ito sa residual heat ng sauce. Ayan, ready to serve na in a bowl of rice. Enjoy! Hey mga ka-foodie! Nagustuhan nyo ba ang recipe na ito? Let us know in the comment section below. Hit like if you enjoy this video. And don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest release namin. Until next time, this is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap!